Welcome back to my channel. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano i-connect ang aking YouTube channel kay Google Adsense. So itong i-connect ko na channel to is my second channel na since I already have my means. So ang dami kasi nagtatanong sa akin ng mga friends ko since nakita nga nila nagbo-vlog ako. So ang dami-dami talaga nag-PM sa akin. So hindi ko talaga masagot yung mga kanilang tanong. So kalimitan na ng mga tanong, paano ba mag-YouTube? Paano nga ba pumunta sa creator studio, paano nga ba i-connect si YouTube channel nga kay Google AdSense, anong gamit mong app, paano i-connect, computer ba, cellphone ba, pwede ba ang cellphone, pwede lang ba, basta ang dami-daming tanong. So hindi ko alam kung anong una kong sasagutin sa mga tanong nila. Pero for sure, na itong i-share ko sa inyo ay isa sa mga step kung paano mag-YouTube at kung paano kumita ang iyong channel. So yung gagawin ko ngayon na i-connect nga natin si YouTube channel kay Google AdSense is phone lang yung gagamitin ko. Actually, itong ginawa kong ito is ang ginawa ko. Pumunta ako dati kasi ko sa PC ako nang gagawa ng mga nag-upload, nag-edit, ganyan. So ngayon ang ginawa ko, yung link sa PC, pinasa ko sa Messenger ko. So every time mag-open ako ng YouTube, automatic naka-desktop na siya. So yun yung ginawa ko. Pero sa inyo, pwede nyo namang i-type kay Google Chrome yung mismong website, yung mismong site ng YouTube channel. Pero ang ginawa ko talaga, kinuha ko yung link, muna ako sa PC, then sinave ko siya sa Messenger, and then sa Messenger ko na siya in-open para automatic nasa desktop site na siya. So, simulan na natin, guys. So, ayan, excited na rin ako magturo kasi ang dami-dami talaga nagtatanong, and pasensya na sa mga friends ko na hindi ko nasagot. So ito na talaga sa ang dami ko talaga ng parang, sige, gagawan ko ng tutorial. So ito na, guys. So simulan na natin. So simulan na natin, guys. Diba sabi ko sa inyo kanina, kinuha ko yung link ng yung YouTube ng link panalaka desktop site na, and then sinend ko siya sa aking Messenger. So ito siya, guys, yung www.youtube.com my video. So open ko lang siya dyan, guys. So para automatic naka-desktop site na siya. So wait lang natin, guys. So as you can see, guys, ito yung si Ann TVPH, yung aking second channel. So ito yung itsura niya, guys. Pag open ko sa kanya, medyo shortcut na nga lang ito, guys. So ayan, punta lang tayo sa home. Pakita ko lang na ito rin yun. Ito rin yun siya. Punta tayo ng dashboard. Medyo tour lang tayo ng konti. So view channel. Ay, mali. Wait lang, guys. So ito na nga yung channel ko. So kung nakikita nyo, guys, ito yung aking second channel na si Ann TV PH. So bagong gawa lang siya. As you can see, wala pa kayong nakikitang channel art, ganyan. And kung makikita nyo dito sa pinakang start niya, wala kayong makikitang video, playlist, community, ganon. Kasi nga, hindi ko pa siya nako-connect kay Google AdSense. So, ang gagawin natin sa kanya, so napaka-plain pa lang ng aking channel. Kasi kung nakakonect na yan kay Google AdSense, magkakaroon niya ng videos, playlist, at saka community and about. So wala pa kayong nakikita dyan. So ang gagawin niya natin ay i-connect na siya. So punta lang tayo kay Creator Studio. So na ito siya, guys, sa tabi. Ayun, hindi lang makita kasi masyadong, ayun, nasa dulong yon. So click ko lang yon. So, ayan, bumalik na tayo kay Creator Studio. And then, punta na tayo kay Channel. And then, ayan, kung mapapansin nyo, guys, meron ditong uploading, monetization, live streaming. So, ayan,
At saka itong si copyright status and community guidelines. Ibig sabihin, naka-green siya lahat. Wala pa akong copyright status. Wala pa siyang strike. Ibig sabihin, yung mga na-violate nating rules. Kasi may rules din kasi si YouTube. So, ang gagawin natin is ko-connect nga natin tong channel na to kay Google AdSense. So, punta tayo kay monetization. So, ito si monetization and punta tayo ng enable. So, basahin lang natin siya dyan. Apply for monetization. Number 1, read and agree to the YouTube Partner Program terms. So, click lang natin yung start. And then, YouTube Partner Program terms. So, medyo mahaba-haba siya. So, basahin nyo na lang. So, medyo mahaba-haba lang siya. So, ang gagawin na natin dyan, kung wari, nabasa nyo na siya, checkan nyo lang yung tatlong yan. Then, I accept. So, yan. Wait lang natin kasi mabagal yung internet. Ano nangyari na? So, ayan. So, tapos na tayo kay number 1. Kita nyo, naka-green na siya. Yung YouTube Partner Program item, terms accepted. So, punta naman tayo kay number 2. Sign up for AdSense. Create a new AdSense account or connect an existing one to your channel. You need an AdSense account to get paid. So, kailangan nga natin ng you need an AdSense account to get paid para nga mabayaran tayo. So, click lang natin yung start. So, ayan. So, medyo intay-intayin lang natin. So, medyo nagre-read pa siya. You will be redirected to AdSense to link your existing AdSense account or create a new one if you do not have one yet. Once you have completed this process, you will be redirected back to YouTube. Actually, meron na kasi akong isang Google AdSense account para dun sa main channel ko. Pero ang gagawin ko today is gagawa na lang ulit ako ng bagong AdSense para sa second channel ko para hindi na tayo malito-lito pa or magkaroon ng problem. So, ano bang mangyayari? So, I think try natin pindutin tong next. So, ayan. So, nakikita nyo guys, ang dami kong account. So, itong si Ann Pardilla ko is yung aking main channel. And itong si Ann TVPH, ito yung gagawan ko ngayon. Itong may picture na to, si Ann TVPH, yung second channel ko. So, ito yung gagawa natin ng Google AdSense account. So, click lang natin siya. So, wait lang natin. Yan, nandun na tayo kay Google AdSense. Nakapasok na tayo. So, ito yung mga tanong niya. Get more out of AdSense. So, I think pwede na siguro nakalimutan ko na pero try natin si yes. Select your country or territory. Yun lang naman is yung get more of AdSense, yung mga suggestion lang naman. Pero pwede nyo rin pindutin yung no kung ayaw nyo ng mga suggestion. So, nasa Philippines tayo. So, lagay lang natin si Philippines. Nasa si Philippines. So, ayan. There you go. So, ayan. Please review and accept our terms and conditions. Actually, nabasa ko na to guys. Basahin nyo na lang. Marami ditong mga nakasulat na mga bawal gawin, ganyan. Sobrang haba. Nabasa ko na to, pero basahin nyo na lang. Tagalog naman siya, so mabilis siyang maiintindihan. Actually, binasa ko talaga to isa-isa kasi andito yung mga rules nila. Yan, pagwawakas, suspension at karapatan, mga katagdagang bayan. So, mga movies. So, haba. So, pindutin na lang natin. Basta basahin nyo na lang yan. Yes, I have read the accept and agreement. Then, create an account. So, get started. Click lang natin.
So, punta na tayo sa city. So, yung aking city is Lucena. Then, postal code is 4301. Province ko is Quezon. Quezon Province. Then, phone number. So, lagay ko na lang yung phone number ko. So, ayan. Then, submit. Okay na tayo dyan. So, wait lang natin, guys. If you're not redirected, so, ayan. Oh, may problema ba? By telling us what types of ads to run, you could start earning. So, click lang natin. So, ayan, nakikita nyo yung AdSense requested. So, kanina wala pa siyang check. So, ngayon may check na siya. So, proceed na tayo sa number 3. Set monetization preference. So, start lang natin. Click lang natin yung start. So, dito nakalagay yung mga iba't ibang klaseng ads, display ads, overlay ads, sponsored cards, skippable ads. So, lahat yan, save natin. Dapat lahat yan may check. Ayan. So, click lang natin yung save. So, there you go, guys. Tapos na tayo. Meron ng Google AdSense account. Nakakonect na siya si AnTVPH kay Google AdSense. As you can see, guys, ito yung aking Google AdSense. So, meron pa lang akong 3 hours. As you can see, watch hours in the previous 12 months. So, dapat maka 4,000 hours ako within 12 months. Sa loob ng 12 months, kailangan kong ma-reach yun. And dapat, ano yan ha, within 1 year lang yon. So, 12 months is equivalent to 1 year. And then, ito naman si subscribers, meron na akong 86 and, ayan, 1,000 needed for review. Kailangan kong ma-reach yung 1,000 subscriber minimum. Yan. Pag naging okay na yan, naging 1,000 subscriber na yan, at saka 4,000 hours, automatic, i-review na yan ni Google AdSense. So, yun na yung isa sa mga step kung paano nga ba mag-YouTube, paano i-connect si Google AdSense account sa iyong YouTube channel. So, ayan lang. Para makita mo yung ganyan. So, basta pumunta ka lang dito nandito pa rin tayo sa Creator Studio. Click mo lang yung channel and then punta ka ng monetization. Ayun yung monetization, nakikita nyo, guys, para makita nyo kung nakakailang oras na ba kayo or nakakailang subscribers na kayo. Pagkamisan kasi hindi magkaparehas yung subscribers na nandito at saka dun sa YT na apps, YT Studio. So, mas dito kayo tumingin, mas reliable tong monetization na nasa Creator Studio. So, ito yung susundin natin. And once na-reach nyo na yan, automatic, pag na-approve na kayo ni Google AdSense, magme-mail sila sa inyo and magpapadala sila ng mail na congratulations na nakapasa ka. Tapos, automatic, yung mail na yon, makikita nyo yon dun sa Gmail mismong ginamit nyo. Basta yung YouTube channel nyo, Google AdSense account is magkaparehas lang, pati Gmail, iisa lang sila. So, yon, dun nyo lang ipapadala yon. Sana naintindihan nyo yung sinabi ko. So, dun nyo lang yun ipapadala. And, yun lang, guys. Hanggang dito na lang muna tayo. So, ayan. So, yun, guys, na-share ko na sa inyo kung paano i-connect si Google AdSense account sa yung YouTube channel. So, ayan, sana may natutunan kayo sa video na to. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe for more videos and updates. So, bye!